morning everyone! Today magluluto tayo ngayon ng balut! First, ang kailangan natin ay syempre balut, caldero, salad master, baka naman. Gram lang namin ito kay mother. And tubig. 1 cup lang. Kunti lang naman yung lulutuin. Okay. So, simulan na natin. Maglagay muna tayo ng tubig sa ating caldero. And then, open natin yung kalan. Then, natin siyang kumulo. Okay, so kumukulo na siya. So, we need to put the fire into a low heat. Kasi yung salad master, good conductor of heat siya. So, hinaan natin yung apoy. Lagyan natin ng asin. Kunti lang. So, nalagay na natin yung balot. We need to time it for 30 to 40 minutes. Okay, so after 30 minutes, tapos na ang paglalagay ng balot. Natin ng konting tubig para hindi tayo mapangit. Okay, so this is my balut. I have spice vinegar and ating huwaging asin. Kita ko na ang sabaw. Mas madaming suplagyan ng supa. Spice vinegar. So, higop ulit. Higop is like asin, konting asin. Higop is like yung inuuna ko talagang kainin dito is yung sisig. The bigger, the better. For me. For me, ha? Okay. Hindi naman ng sisiw. Okay, ito kumain ng balot. This is not for the faint-hearted. So, suka is life for me. Minsan yung iba, tinatapon na lang to pero masarap din to kayo. Everything is masarap. Sa Pilipinas, namamakyaw kami nito. Mga nakakain ako ng mga 5 sa isang gabi. Minsan malapit sa bus station, sa market. Thank you for watching and see you in my next video. Don't forget to like on my Facebook page